ating papasyalan ay Cagraray Eco Park. Ganda. Ngayon, ito simbahan ng Santo Domingo. Nice view. Sarap, ang ganda ng view. Ano ba to? Entrance. Dito. What's up, Tan BTV here. Yung nakarang kong vlog ay galing tayo sa Calamba, Laguna at uwi tayong Kabikulan sa Albay. Panoorin nyo na lang kung hindi nyo pa napapanood. Ilagay ko na lang dyan sa description below yung link. At ngayon ang ating papasyalan ay Cagraray Eco Park. So yun, samahan nyo ako at papasyal ko kayo saglit. So yun, magsisimula tayo dito sa Legazpi. Dadaan tayo ng Santo Domingo. Simula tayo dun sa bridge. Ito yun tuloy. Ganda. Mayon. Yan guys, yung kanal na yan, diretso yun papuntang Mayon. At dito papuntang dagat na yan. Tapos dito tayo liliko. Simula dito sa tulay ng Santo Domingo at hanggang Cagraray Island, mayroon tong 34 kilometers. Tatakbuhin mo to ng isang oras o kaya 45 minutes. So yan, dadaan tayo dito sa simbahan ng Santo Domingo. May kukunan lang pala ako dito ng video. Isa sa mga nag-subscribe sa akin ay taga rito pala. Pero ngayon, nasa Laguna na sila. Kukunan ko lang. Gusto niya rin makita pamilihan bayan ng Santo Domingo. At ito yung simbahan. Di ko alam kung saan siya dito. Saan ba yung simbahan dito? Saan dito simbahan? Ito simbahan. Di ko alam kung saan siya dito. Ito yung simbahan ng Santo Domingo. Di ko alam kung saan dito si Ben. Dito ba siya? O dito. So ako ito, didiretso na to papuntang isla. Punta tayo sa Cagraray Eco Park. Masyal tayo kasi puro na lang tayo trabaho. Dagat yan. Liliko tayo dito. At kung makahiram kami ng bangka, mamasyal din tayo o kaya makarenta ng bangka. Wala kasi kaming bangka, mahirap ang pamamasyal sa mga beach sa Kaislahan. Magagandang beach sa Kaislahan at mura lang. Ganda ng daanan dito, talagang mapuno, anyog. Tapos parang coastal road na rin tong area na to kasi yung kalsada niya malapit sa dagat. Maganda mag-rides dito. Maraming namamasyal dito guys. Isa na rin dito yung pinapasyalan nila, yung Sula Bridge. Na-vlog ko na rin to simula nung nag-vlog ako. Ang sarap talaga balik-balikan, nakakawala ng stress. Ganda dagat. Sana all may kadate. Wow. Puro liko. Ano? Bakit? Anong nangyari? Bakit binabasag yung espalto? Sayang ah. Nangyari dito. Ayos to ah. Sayang naman yung espalto at yung semento. Doon sana sa amin magandang gawin na lang nila yan kasi wala pang semento. Andito na tayo sa Sula Bridge ng Bakakay Albay. Ganda oh. Dagat yan guys. Kikita niya may mga bangka. Ayan oh. Ito yung itsura ng tulay. Ano ba to? Espalto. Ganyan yung tulay ng Sula Bridge. Yan. Purong bakal ah. Tapos yan, malalim yan. Bilis yung patakbo dito eh. Tapos yun may, hindi ko alam kung palaisdaan yan eh.
Ganda, oh. Ha? Sakay ka na, lumilindol. Di mo ramdam? Nag-aga yung ano jeep. Tumutunog pala tong tulay na to. Papunta na rin tayo sa Pagararay Eco Park. Nice view. All right. Yun. Tabing kalsada. Pasyalan dito. Tambay muna tayo dito mga sir. Yun. Mayayaman to eh. Yan. Ganda, oh. Sarap, ang ganda ng view. Doon kami nadaan, no, sa may mga tipak na yan. Yun, dulong yun. May beach din doon. Oh, ganda. May pahingahan din dito, ah. Anong lugar to, kuya? Di ba may seabees dyan? May seabees? Din eh, base kaupod pa, kasama pa sa barangay may seabees to. Ah, may seabees? Ganda, no? Saan kayo galing? Laguna. Ang layo ah. Taga dyan, taga ako. Sa islang yan. Ayan. Ano isla yan? Oh, ayan, Batan. Batan Rapo-Rapo. Uwi lang ako ngayon. Duman muna ako dito. Kasi Saan kayo tatawid dyan? oh, magbabangka ako. Yung motor ko, may iiwanan lang ako dyan. Magbabayad kami. Tatawid kayo. Oo. Diyan ako. Yan, mas mong ito, yung islang yan. Kasi Mangkaw yan eh. Ito, Liguan. Ang ganda. Ganda ng lugar. Ang ganda na ng lugar dito sa amin. Mapapansin nyo, ayos pa mga daanan dito. Pinapalapad. Yun, dagat ulit. Ang kabila na yan ay may Seabees Beach Resort. Grabe, tarik na tarik pala mga daanan dito. Pero ang ganda. Yun, malapit na. Dagat na dagat, oh. Ganda. Yan, yung isla na yan ay Batan Island. At itong area na to ay may seabees. Mayroong beach na dito, mayroong resort. Yan nga lang, di ko alam kung kakayanin ng budget ko. Sinisira na agad. Bakit? Anong dahilan? Ano? Slow down safety first. Pinubutas sila agad. Ano ba to? Entrance. Entrance 25. Paano ba to? Saan ba dito? Pa? Magkano po? 25 per head? Saan po dyan? Yan, pataas na yun dito. Sa baba? Ang picture po ine. Ito po pa chapel. Ah, chapel. Pwede din ng motor? Yan. Ay. Saan po dito? Dito? Ngalan ko lang. Sa akin, kahit sa akin lang. Anong mayroon dyan po sa taas? Simbahan at anong ilagay ko dito? Init. Ang pwedeng pasyar simbahan tapos ito pa. Sige po. Yun. Entrance fee 25. Saan po pwede mag-parking? Ha? Ay, dito. Saan ko pwede iwalat?
Welcome to Amphitheater. Ganda oh. Dito sa taas. Ay, ikaw muna. Hindi makawababa ka? Saan? Sige. Sige. Saan ba ako? Dito ako ma-picture. Ganda oh. So yun mga sir, pupunta na rin tayo doon sa simbahan. Akit tayo, silipin natin yung simbahan dito. So tara, let's go! Tayo sa Agraray, ang kaislahan. So ayun oh, ganda guys. Ganda, ganda. Ang ganda mamasyal dito. Sulit yung entrance, 25 pesos per head. Ayan, shout out kay Kuya Tagaligaw. Sige Kuya, dito muna kami tapos akit kami sa taas. Mga Tagaligaw pa daw yun, pero saan dito? Dito. Baka kung saan to eh. Oh. Ganda oh. Ito yung hanging bridge. Yun. So yun mga sir. Ayan oh. At doon sa baba ay hindi ko alam kung swimming pool yan eh, pero walang tubig. Yan, parang masisira na eh. Yan oh. Hindi ko alam kung ano yan, mga yan eh. Yun, diyan ka lang. So yun, akit muna tayo dito sa simbahan. Ayun o, taas. So ayan, ito ba yung simbahan? Yung simbahan ng Agraray.
So yun, akala ko sarado. Bukas pala. Pauwi na kami. Maraming salamat sa mga nanood ng video ito. At huwag nyo na rin kalimutang i-like ang video ito. At huwag nyo na rin kalimutang i-subscribe. At pindutin nyo na rin yung notification bell. I-all nyo para lagi kayong updated sa mga susunod kong vlog. So hanggang sa muli. Kita-kits sa susunod na vlog. Peace, ride safe!